Ako tumawag. Hello? Sino dito? Ay, May! Si Kagayam ninaw! Nakatawag ka man! Siyak! Dalak ka bakiran ninaw! Madamati mulak iti Granada! Ay, kati Granada nga napangsayik! Magtawag to magtakay! Uwang! Kaya po ya! Itamang kay nilaw! Anak katawag ka! Gao na! Kano agsinsinabat at dalag di nakla mabusinaan kano de di nga tawag ko di naminsang iniksaw abay agre-elect ka man nga konsehal ay gamaya ta katawer tinawagan lak suporta dawatam ti suportak ay suportaan ninaw awa na hanggang nga suportaran na ninaw kawa na pasensya ninaw hanggang nga suportaran ka talaga kawa ninaw kasano mo lang ninaw nakatado iti planom idikwa idagtaray ka din na minsan nakapimpintas ti platapormam awa mo pulos to mama kawa ninaw awa mo pulos ti to mama alay di bakam ikakto trangtay dahil tiwae pagdaan di kiti aglaba kada mabal agalat tukak laham ikakto ikakto street light di kiti mabal tumakita kabakiran taptuhan datong agrigat nga mangkita ta ilwan da nga kimutdak anamkat awamal anapay di maude pasimintok to deta dalan amapan tabantay tapduhan ton amarigatan adumalan di kitan dingwin kas kada paduyas kada ulnas kung walang awamot itong mama ninaw kawa na kagastama man ti rason yun deta nga rason basta dati singirenda kayo di kita butante ka ti rason yun at taninong ka hami nga kadwa ti ulo kung kunayo latta makanayo na kastaninong kasanong araw kagrelek ka maning kawamot tinaramidam tilasod ti talong atawag saka maning dumawat ti suporta ka madi aninaw sayang lang ti ipaspaswel dumi kada kayo kag baybayag kam ti tax kawa na iso nga pasensya ang basi nino nga no hanggang nga suportaran why kat isarakan ka latta na ti anang araw ti magsuportakin ka na kadik ka sa pulam coordinator ay kauna mangsarak to coordinator apay mano ti ti sweldo ti coordinator nga itob mo 25 mile apo nagdakkalan ng 25 mile sa bali pa iti allowance na tipot allowance ure kitam kisa ko na ninaw sablit ko na iti listaanal saktaw